Wait, hoy, gumiti ka nga dyan. Wala ka nang ginawa kundi matulog. No, matulog. Gigising ka, dedi ka lang ha, bumahon ka. Tapos lingin kita din ha. Ayaw mo ha. Ayaw mong gumising ha. Ito sa'yo. Hindi mo ha. Ayaw mo talaga magising ha. Oh, ayan. Tinatawag na tayo ni Mami. Gumising ka na dyan. Gumising ka na dyan. Alay ko. Mami, ikaw na ba yan? Istorbo talaga tong kapatid ko eh. Natutulog ang tuta eh. Lagi ako inistorbo pa siya nga. Di ko inistorbo pa siya natutulog eh. Mami, good boy naman ako, diba? Diba? Good boy ako. O ano sinusumbong mo dyan, ha? Totoo naman, diba? Mami, may pagkain ka na ba dyan, ha? Gutom na ako eh. Good boy naman ako eh. Good boy naman ako. Hindi ako patunay. Isang kapatid, tulog na natulog lang. Alam, inigising ko yan. Pag magising, nain, tutulog na naman yan. Yaw naman ako siya yan no. Huwag ko to, natuloy ko naman kain ng kain. Pati gutom na tuta. Siya, Lalo na manahimik ka siya dyan. isip kain. 2 weeks pa lang kayo ah. Isa ka pa dyan, Mami. Parang Manahimik simbag na, ka. tumasagot Manahimik na. ka dyan, Mami. Sarap ng tulog ah.